Ito ay rated SPG. Hello guys, may gabi and this is Joy at your service and welcome to my channel. Kamulo kong hiwa ba? Nakoy na-remember. Remember na to. Bitaw ka nang, ngano ka nang, I don't know kung ako na ba naka-experience. Based na sa akong na-experience ha. Mubitaw nang, lisod di kayo magminyo-minyo. Bitaw nga ipon, kanang naminyo lang ka kay tungod sa naburos ka. Siyempre, wala pa man mo balay, makiipon di kasi mong udangan. Nganong, dili kaya na, nganong na yung mga family, ng mga kontrabida bitaw kayo. Salamat nga natay ugangan nga buutan. Buutan kung di kayo malikayan na bruha na nagpaligid sa ako. Bruha, sabi dito sa bruha. Nakalagot kayo. Huwag ko kabalo nganong init kayo yung dugo sa kuha, nganong init kayo yung pananaw sa kuha, nga huwag ako naglagot ko eh. Isa man ko nga, Ikaw ka na. Masingala ko ba? Masingala dito. Kasi mawala ko sa kabila. Nagbuha. Ito, nilabsan ka nga dito. Hindi ka pang nilabot. Nilabsan ka. Kasi makaingon lang ka nga. Masa kayo nasuyaan niya sa kuha. Grabe mga kriminate bitaw. Grabe makapanaway. Yung okay lang tang manaway, ma-accept mo tayo mo manaway. Yung isip ka tao kung wapa po siya. Sino ko dili ka pag giveaway. Yang ang permit bitaw niya tirahan sa kuha. Ang ako yung ilong. Hindi ko problema ng ilong. Wala nang nilabot akong ilong sa iyaha. Sige niya sa wayo na kong ilong. Pislat. Ano ba itong pislat? At least makaginawa. Ikaw ba rin naghago-hago ani? Ikaw ba rin katala niya itong ilong kapislat? Kapoy na biya kayo magdaladala ginamit ka pislat. Lifetime commitment sa pagbiya niya siya. Pero ginuo ko nga nung init iyang ulo. Nung init yung dugo sa kuha. Sige, ginatirahan akong ilong. Magpadumog-dumog. Makaingon na lang kung saan di siya abnormal o dili normal. Parihara man good na. Grabe. Kanong, walay adlaw nga di siya magpadumog-dumog sa kuha. At hindi ko nang, kung sa drama pa siya, bilang kontrabida sa akong pinagawin. Kung magsulod, manggaling mo kami noon. Pagtigong sa gid mo, para makabalay mo kay lisod kayo, makisawsaw ka sa pamilya ng mga ibang tao na dili ganahan, dili ka worth it para kanila. In short, dili sila ganahan kung nila. Ano? Muna nakaingon na lang kung mag-isip na bati na sa minyo, ako, mas kinislaka sa ilong. Ngayon, init magi kayo ang iyang ulo sa init magi kayang dugo. Unsa din ang inyo unday pinataasay na nag-ilong? Dili man gud importante masaligan ka nga pagkababae. Dili sila makadawat tungod sa imong kapangit. Naon mo bruha ka, dili na siya importante dili na siya mo. Sukaran unsa na siya? Dili sila sa ilong sa inyong binayi, dili ninyo madawat. Uy, Ginoo ko. Pasalamat ta natay ilong makaginhawa ta 24/7. Kit gigayo bitaw nga dili nimo madawat hangtod karon kanang inom bitaw ka sa bruha nga. Hindi lang ka sa kabalay, uy Ginoo ko. Ayun lang ikaw jealous kaayo. Kasi pakaon mo sa kuha nga ikaw ka sampit. Uy, piyagaba. So ako na lang yung ibuhat no? Ako lang ginatawan. Nakailang man noon ko, natouch man ko, nasakitan na ako. Magkuna sampit ko. Inanan din siguro ilang batasan, so dapat i-accept mo. Tamo talaga kasi mong kagalingon nga bisan todo ginana ka kay nasa ibang tao na tituon nimo, nag-love nimo. Inanan na siya guys. Tamo, kung magminyo man galing mo, Ginoo ko. Ano pagkatuga-tugaog ka ng sulod sa kaminyoon na wala mo panimalay. Number 1 ay mo panimalay. Bahala publita, bahala uta ng payag basta kay iwas ta. Malayo ta sa mga tao nga grabe na pangalan. Wala ta kung sa ka perfect, wala ta kung sa kadako. Diyos ko Lord.